1, 2, 3, 1, 2, 3. What's up mga bossing? For today's video, ito nga palang kaganapan namin sa Sinulog Best Dance Crew Audition. Maaga kaming bumiyahe mga bossing para mataas ang oras namin makapag-relax dun sa Cebu City Sports Complex. Naabutan nga pala kami ng ulan kaya huminto muna kami. Ulan. Good luck. Good luck. Sakto din mga bossing para makakain din yung mga kasama namin na di pa kumain ng agahan. Pinunasan muna ni Pawix yung kanyang motor kasi ayaw niya na may kunting basa kahit ambon ng ulan. So, habang kumakain pa yung mga kasama namin sa karinderya, may narinig sila sa kabilang lamesa na sabi, ganyan talaga kami nung binata pa kami, mga salbakuta. So ay mga bossing no, mga salbakuta daw kami. What's up mga salbakuta? Nang may love ako sa iyo, kala ko ipag-ibig mo ay tunay pero hindi nagtagal. So ay mga bossing dahil wala ng ulan, bumiyahe na kami. Dumaan muna kami sa Basilica del Santo Niño Church dito sa Cebu para magpapasalamat kami kay God mga bossing dahil safe kami sa biyahe mga bossing. At syempre sa pag-guide sa amin tuwing gabi sa practice namin. Ala MG. So what's up? Sunta. Sunta? Sunta na ka rin? Pagkarating namin dito sa Cebu City Sports Complex, ito yung mga ganap namin. Payaw, pinalok ko. Sa no pets allowed. Sheesh. Cebu, next dance mo. Sakto mga bossing, ang aga namin dito para makapag-relax talaga. Kawawa to isa namin kasama nakatulog sa biyahe. Parang pulubi lang. Hasta maligo, ilak ko silipon. Medyo lubog ko ko sa Diyot, ilak apas. Isang sila mo syagit, inig ako magugas sa akong cellphone. Member din pala to ng No Pits Allowed si Pawix eh. Pagpasok namin sa complex, fill up muna ng pangalan para sa ayuda ata to. So ayun mga bossing no, pangalawang beses ko palang nakapasok dito. Umakyat kami sa covered court sa taas kasi doon yung venue ng screening. Pangandoy ka naman, butang ka sa saktong tao. Pagkarating namin dito, busy na yung iba sa practice. Tralalilo sa pa. Tralalilo, tralala. Kami naman, sinimulan na namin yung warm up namin. Tralalilo, tralala. After namin magbihis, bumaba muna kami para mananghalian. Alauna kasi mag-start na yung program. Number 26 nga pala kami out of 27 groups. So ayun mga bossing no, kain muna kami. After kumain, bumalik kami sa oval. Mga boss, ito na po yung CR ng mga boss. House tour muna kayo. Dito palagi nag-gym yung mga pamangkin ko kasi sabi ni Papa ako daw mag-alaga dito sa gym namin. Tapos pinaparintahan na lang namin, pinaupahan namin ang gym namin para meron naman kaming allowance araw-araw. Pero nun kaming dahil dito. Tapos dito may kinuha kami tagabantay dito. May takubo din isa dito mga. Nag-house tour muna saglit. Maya-maya mga bossing no, nag-start na yung program. We are one. Asang we are one? Madawat. Hindi na Lord. Opo na Lord sa karon nga Lord God nga yan mo Lord tiga mo mga gusto. Presence of mind God nga wala tayo mawa wala madisgrasya labi na sa uban nga dancers Lord. Lord be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. Now and ever shall be Amen. All together, glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Crew!
After ng program, ito yung mga mukha ng mga kasama namin. Dismayado sa nangyari. Pero yun mga bossing, no, ramdam namin yung suporta ng ibang performers sa amin. At syempre, sa mga supporters natin. Tingko guys, tanong na dad. Gaya di pa mi sa mga abot nga ng mga contest na dili. Sila na rin ako nga mo competition ng mga pilang dad. Gaya di mi sa tanong na dad. Amen. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Go! Congrats, Gapo! Di nga pala kami nakapasok sa top 10 mga bossing, pero congrats pa rin dahil nagawa namin i-perform sa iyo namin na safety at malinis. So ay mga bossing, no, hanggang dito lang tong video na to. Congrats SBDC sa event nyo. Ble! Tralale, no, tralala.